Hello world, hello mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon sa Our Lady of the Miraculous Medal Parish Church ng Barangay David, Mangaldan, Pangasinan. Ito po yung entrance ng ating simbahang Katoliko. Hanggang likod po yan. Pero uunahin po natin sa labas. Medyo late na po tayo na dumating, pero bukas po ang kanilang simbahan every Sunday. Yung entrance ay nasa gitna, pero ito po yung kabuuan niya. I will give the description below mga kababayan ko, yung mga taga Mangaldan, Pangasinan, Barangay David. Ito na po yung ating simbahang Katoliko. Ito po yung entrance sa office nila. Yan. Ang kanilang entrance ay Wednesday hanggang Sunday. Pero hanggang 4 PM lamang po ang church office. Si Mama Mary, oh. Hanggang likod po ito. Ito po yung sa kabuuan niya. Ang kabuuan niya. Mag-entrance po tayo dito. Nasa labas pa po tayo. 2025 to po yung sa Pilgrims of Hope. Laki ito. 2025. Hindi po tayo present sa mga activities dahil lamang po sa ating trabaho. Siyempre, may awan loobin ng Diyos sa ating lahat. Ito po yung activities of the month of September from Night of Columbus. At mamaya kukunin po natin yan para maging bahagi po tayo. Maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat sa patuloy po na pagsuporta nyo po sa ating channel Filipino Life Stories and Filipino TV. Ito po yung sa loob ng simbahan natin. Yan. Maliit lamang po ito pero maganda po sa loob. Ang structure niya ay maganda para sa banal na simbahan. Yan. Ito po ang ating petition kay Mama Mary. Ito yung sa petition ng Thanksgiving. Nandito po yung kung maghuhulog ka ng mga letter mo, tapos mga prayer petition mo, tapos binubuksan din po yan. Ito po yung kabuuan sa lahat ng simbahan. Tapos andito na po yung mga love offering, yung mass intention. Mga kababayan ko, ang ating bansang Pilipinas ay dumaranas ng syempre kapigtian din po natin dahil sa mga issues na hindi maganda.
ipanalangin po natin sa mahal na ina, sa mahal nating Diyos, na maging mapayapa po ang rally bukas kasi today is September 20, 2025. At tuwing ako po ay gustong dumalaw dito ay may mga event po. Kaya hindi po tayo nakapag-cover, nakapag-share. Ito po yung ating altar. Yan, maganda po yung designs niya. Maayos. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee. Sa aking mga kapanalig, tayo po ay manalig para po sa ating kaligtasan sa araw-araw ng ating buhay at ipanalangin po natin ang ating gobyernong Pilipinas, ang ating presidente na wag naman po na maging marahas. Na maging marahas po para bukas na pagrally. Dahil po sa, syempre, tayo po ay maapektuhan at awat loobin ng Diyos na matapos na ang ating mga suliranin sa buhay. Pero tuloy-tuloy lamang po ang ating buhay, mga kababayan ko. Sa mga taga-ibang bansa, maraming salamat po sa Diyos at sa inyo pong lahat. Maging bahagi po kayo pagsuporta po sa ating channel, Filipino Life Stories, Filipino TV. Ang Filipino TV, Filipino Life Stories ay kinreate ko po para po sa atin bilang Pilipino. Nagbabahagi po ako sa aking mga nasasakupan dito sa Pangasinan at sa iba pang lugar na mararating. Ito po yung sa Station La Cross. Pero hindi ko po alam kung anong klaseng wood yan eh. Yung klaseng wood din yan. Maganda po ito kasi bricks talaga ito. Bricks siya. Maayos po yung pagkakaano sa ating simbahan. Kanina, tuwing nagko-cover po tayo, syempre nauuna po yung ating dasal. Diyan po yung sa choir. Ibibigay ko po yung description nito sa description below. Ang ating mahal na Panginoong Hesus, ang kanyang imahe, yung resurrection niya. Maganda at ipo pa. Ang ganda. Jesus Christ. Jesus, I trust in you. Ito eh. Sandali lang, brother. Ito.